Adik kayat. Madigor kita da kaapan ha. Madik kayo magkaapa ko ng araw rin ki. Apa, niya po niya. Madik kayo magkaapa. Niya apa, mawang kabata. Apay nga mo niya. Isa ka nga masaksak na amit kayo. Aray ko. Niya po niya. Aray ko. Sipat pa yata ni. Aray ko siga. Masakit mit kayo. Wala kaya. Parang kung makikita makatagari, apa. Ang kumitihan ko kay tada kaapan ako. Aray ko. Aray ko. Pagkikito, taka kaya. Sino data? Pungot pa eh. Wala eh. Mali mo makikita. Pungot. Aray ko. Nakuha niya. Sabay niya. Magalangan mo mali kayo mag-aaman. Tumpa, aray ko. Aray ko. Makikito kayo man. Nagpungot ni. Ang pungot. Apa niya ko niya? Ako mo makikita kung makakam ka? Wala eh. Di awan king ka mo. Niya di makakabungot king ka? Kawa mo makikita? Hindi kayo mag-aapan eh. Hindi kayo mag-aapan ko na lang. Wala eh. Di ka naramiro. Niya di makikita? Ako mo makikita kang kapapang? Makakikintot ka man. Pagsipat. Sinadali. Agsipsipat. Awang mat. Nagsakit eh. Nagsakit eh. Sipsip pa din na. Ang kundot pa. Kundot pa. Ang kundot pa. Niya lang kaya kapapang. Kawang mat. Niya kamitin niya. Niya sa kapapang. Ang kundot pa. Nakain eh. Wala eh. Di ka naramiro. Sinadali kita kapapang tayo. Ibagat mat. Ang pagkot pa eh. Ala, oh, Diyos ko, sino data niya magkasasaging ka? Pagkilinang. Kasi man nabikinin na ino. Oh, Diyos ko, wala din ka aramidan. Sino ang kakapawang niya? Yung muna na kayo ko pa niya eh. Kasi nabikinin na niya. Wala din kayo aramidan. Sino ang kakapawang niya? Wala, ito lahat ka na eh. Makita ka lang tanga, mangkukan niya na. Wala din kayo aramidan. Sino ang kakapawang? Bakit man? Kasi Papo, Diyos ko, wala din kayo aramidan. Sino ang kakapawang? Sino nakita mo magkikita? Kawang mana? ito na eh. Makikitip ka mga wala hindi ka aramidan. Kasi may kat makariro mo. Tutulakas ka ni. Tutulakas ka ni. Sino yan ka mong kasasakin ka? Pero, wala hindi ka aramidan. Pag-nervyoso ka ni tao. Tigar-garan na kita. Wala hindi ka aramidan.